Welcome back sa aking YouTube channel. So, it's me again, Girlen. So, ang content natin ngayon ay magpe-Pennywise tayo. But before that, please subscribe sa aking channel and i-click nyo yung bell button para updated pa kayo sa mga videos ko sa susunod. And mag-start na tayo. So, ilalagay natin tong white, clown white is nasa room. Ayan. So, ilalagay ko na lang sa description yung presyo nito. Binili ko to sa Shopee. Pero, worth it naman siyang gamitin. Wala akong brush na malaki, kaya ito na lang. Tsaga na lang natin. Mas dapat malinis yung mukha. Huwag na maglagay ng kung ano-ano na para hindi humalo yung color, yung white sa kung ano may nasa mukha mo. Ayan. Medyo matagal-tagal to kasi ang inyong madam ay walang malaking bra. Diba? Damihan nyo para pak na pak. Pennywise. Ako kasi Pennywise na pabebe. Ayan. So, tatakot ba kayo? Ito, lalagay ko ng black eyeshadow. Hello. Pag hindi kayo natakot sa akin, papadala ko yung totoong Pennywise sa bahay nyo. Kailangan matakot kayo sa akin. Pamigay nyo naman ako. Next guys, maglalagay din tayo ng black dito sa part na to. Sundan lang natin yung ganito. Next guys, maglalagay na tayo ng red yung sa ilong niya. Ito. Medyo mahirap to kasi pag di mo na control niya. Hindi natin ma-achieve yung ilong ni Penny! Ganyan lang. Parang may nilagay na kamatis. Susunod, lagyan nyo na yung sa gitna niya. Parang apple shape. Pero dapat, konti lang muna baka kasi mabigla tayo sa ating gagawin. Nakatakot yung mukha niya pero hindi nakakatakot yung pangalan niya, diba? Parang ano lang, billionaire wise lang. Pennywise. Yan na yung lids. Sa lips niya, hindi masyadong yan. Lips niya. Malipis lang yung lips niya eh. Lagyan nyo yung parang dila. So, kung napanood nyo na to, nakakatakot siya, diba?
ko yung pag-alagala. Mukha ng bata. Tapos, ano na lang. Agdagan nyo. Para makita naman yung red color. So guys, papatungan natin ang papatungan na para mas lalong maging visible yung kulay ng red. And then lalagyan natin to. Ayan. So, kung curious kayo, itong gamit ko ay yung cheek doll paint lang, mga nasa 264. Ayan. With delivery service na. Check nyo lang sa Shopee. Kung gusto nyo maging artistic at gusto nyo mag-explore. Tapos guys, balikan natin sa eyeshadow. Kailangan natin siyang dagdagan. Para kasing kulang. May kulang. So guys, maglalagay tayo ng black dito. So guys, ito yung ating final look and I'll be back. Babalik ako. A few moments later. Georgie! Meet Penny! Now we're not strangers. You want balloon? I'll give it to you. Oh! You're going home now. What about your phone? Riley will kill you, right?